Ako gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo na naman po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 9:03 PM sa buong kapuluan. Kabisyo, magandang gabi sa inyong lahat. Mga kabisyo, nako, alam nyo ba na nasa ano na tayo, laylayan ngayong araw na to ng ating nalalapit na bagong taon, di ba? Bukas nasa gitna na tayo eh. Tapos alas 12 nandun na tayo sa pinakatuktok ng araw na sasalubungin na talaga natin ang bagong taon. So ngayon nasa baba pa lang tayo, nasa laylayan pa lang, kumakapit pa lang tayo ngayon. Nagpa-panic buying kayo ng mga pagkain na gusto nyong bilhin, inumin, ihanda para bukas kasama ang inyong pamilya. O yung iba naman po bumabiyahe na, pauwi ulit sa kanilang mga probinsya, sa kanilang mga minamahal, o kaya sumusundo na sila ngayon ng mga taong minamahal nila na dumalaw papunta sa kanilang tahanan. Kaya pero kabisyo eto muna. Bago ang lahat, speaking of bagong taon, syempre magbagong buhay na rin naman tayo mga kabisyo. Kailangan din naman natin yon sa sarili natin na may pagbabago sa atin kahit maliit o maging malaki man yan. 'Di ba? Tsaka shout out doon sa mga ayaw pa rin magbago na tipong kapag sa social media napaka-social, napaka-garbo, 'di ba? Ang daming pinopost na kung ano-ano, pero ang totoo, palamunin naman ng nanay, 'di ba? Uy, magbago ka na. Hindi ka mayaman. Nagmamayaman-yamanan ka lang. Di ba? Shout out sa mga kaibigan ninyo na ganyan. Kaya kung ikaw nai-insecure ka, nalulungkot ka, na bakit itong kaibigan ko nakapunta na sa ganitong bansa, marami rin pong utang yan, kabisyo. Mas ikaw, huwag kang malungkot. At least kahit hindi ka nakapunta ng ibang bansa, wala kang utang, di ba? Ganun lang naman yan. Ngayon, kung may utang ka man at hindi ka nakapunta ng ibang bansa, ibig sabihin, magsalpiti ka na. Hindi, kidding aside, pero ang pinaka dyan, hindi mo pa siguro time talaga na pumunta ng ibang bansa, di ba? May kanya-kanyang oras lang naman tayo na makapagbakasyon at doon ka makapagbagong taon, doon ka makapagpasko. May kanya-kanyang oras lang din naman yan. At least, ikaw ay nandito sa mismong bansang sinilangan mo. O, di ba? Maging masaya ka dahil iba ang diwa ng Pasko at bagong taon sa Pilipinas. Dito lang po, nakakagulat. Alam na nga pong paputok yon at delikado, hinahawakan pa rin po. Di ba? Porket hindi sumabog, ano nangyayari? Nadidisgrasya. Ganun po ang Pinoy eh. Alam na nga delikado, gusto pa rin subukan. 'Di ba? Alam mo na nga bawal, gusto pa rin tikman. 'Di ba? Ang hilig mo. Magbago ka na, kabisyo. Pero sabi nga daw, minsan okay na rin daw yung ganitong buhay natin na maging simple lang, palaging masaya. At least hindi ka man nakapunta sa ibang bansa at may utang ka man ngayon dito sa Pilipinas. Alam mo naman sa sarili mo na maganda ka, 'di ba? Yung kaibigan mong pa-travel, wala nang pagbabago ang itsura. Tandaan mo, hindi nabibili ang ganda, pero nakakapag-travel kapag may pera. Ayan. Anyway mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama ko po dito ang aking mga bisita, si Jancy, si
Dave, nandito si Yulo, nandito si Ate Ria, ang kapatid ni Ate Ria. Marami pa pong papunta mga kabisyo. Ang dami ko pong kasama dito. Kung gusto nyo pong makisama, makikulit dito ngayong gabi na to. At makisaya sa amin nila Boss Pindot. Nako, halika na po dito sa 90.7 Station Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya ang handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo ay 98 Degrees Because of You. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.